Good morning mga kanoy bro. Naku dyan. Good morning Noy bro. Ngayon maliligo po kami sa dagat. Kasama ko ang aking anak. Nak, hi ka nak. Say hi. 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 Hi ka nak. Hi. Uy! Hawakan. Ikaw na maghawak? Dapat si Papa na. O doon mo na siya hawakan. Halika na. Maglakad muna tayo dun. So ayun mga kanoy bro, nandito na kami. Ayan na oh, maliligo na kami ni Claire. O sige na. O isa. Wait lang na, tatanggalin natin yung damit mo. Akin na yan. So, sobrang excited mga kanoy bro ang aking anak. O dahan-dahan lang ha. Sasama si Papa, wait lang. Nak, wait lang. Uy, may bata. Hindi, nak. Oh, halika lang. Sama si Papa. Dahan-dahan. Wow. Oh, may mga naniligo din yung mga kanoy bro. Ayun. O, dito na tayo. Ha? Huwag na dun sa malalim. Dito lang. Oh. Wow! Sarap. Tara mga kanoy bro, maliligo po kami. Vitamin C. Sige na, gamitin. Sarap. O, ikaw din. Dahan-dahan nak, kasi yung ano mo na ko, yung tuhod mo. Dahan-dahan yung tuhod mo. Naku, kawawa naman. Oo, gagaling na yan. Huwag kang magganito sa akin lang kasi huwag mong gayahin si Papa. Ganyan. Hala! Upo na, upo. Upo na. Ganyan. Ganyan tayo. Hi guys! Ganyan, na. Asas! Ang ulo. Lala. Ay, saglit. Tanggalin natin. Hala? Marunong ka na maglangoy? Ha? Nako. Tampisaw sa dagat. Harap ka dito, nak. Wow! Ay, yung hipang mo nawala. Wala. Joke lang. Dito tayo sa adjust tayo dito. Tara guys, maligo tayo. Oh, ayan na, may alon. Alan. Ayan na. Sabon. Hindi yan sabon. Ano lang yan na sibo. Pag bumabangga sa iyo. Boom! O, di ba? Ayun. Upo na. Kaya mo upo? Hi. Hi ka dito na. Hi mga kanay. Wow! Bato. Hindi ka matakot. Nandito si Papa.
Huwag kang matakot. Dahil nandito si Papa. Yahoo! Wah, yahoo yung alin ito. Oh, dito na. Marunong ka na? Mama! Oo, po. Sige. Bababa na, bababa. Masakit? Ha? Sorry po. Sorry po. Ang langoy na dali. Malangoy si Papa, oh. Yeah. Bakit? Ha? O sige, langoy nga, langoy. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Sige na, langoy na, oh. Nandito naman si Papa. Whoop! Uy, ang sugat. Ang sugat mo. Yung nakaano ka, yung nakahitaya ka, yung ginagawa mo. Sige na, yung nakahitaya ka. Yung nakahitaya ka doon na. Di ba yung nakahiga ka? Paano yun? Wala, ang laki ng alin ako. Wala, ang lalaki. Dali. Adjust tayo, adjust. Oh, halika na. Doon na tayo sa bilid. Dali. Oh, karga. Ha? Masakit? Alin? Alon! Alon. Wow! Right. Ayun na po. Pauwi na po kami mga kanoy bro. Ha? Wait lang na. Ako na. Asan tali? Ito. Asan tali? Ano muna? Kaya na. Nabasa. Siyempre, nabasa. Umang? Ano yun? Alam mo na pala ang pangalan niyan? Umang? Oo, umang. So, halika na. Uwi na kami mga kanoy bro. Unang awak. Ikaw na maghawak. O sige. Hahawakan na daw ng aking anak mga kanoy bro. Halika, uwi na tayo. Uy, dapat doon na lang sa bahay na, no? Sa bahay na lang, tara. So, hanggang dito na lang po tayo mga kanoy bro. Uy, o sige, ikaw na maghawak, ikaw na. Oh. So, ayun mga kanoy bro. Uwi na po kami. O, babay na. Babay po. Babay na. Bye-bye. Uwi na kami.